naman para kay Alberto. Roberto pala. May bago siyang ano. Teka, may request na naman tayo. Dito muna. Dito ka muna. Part 2. Alam mo ba to? Kanino galing to? Ikaw na nga. Sino nag-request ng ikaw na nga? Kayo na naman? O ikaw kumanta niyan? Ayan. Ano kami ngayon? Knock-out. Ay, hindi ba? Grabe siya. Happy difference. Salamat po sa inyo mga kaprobinsya. Ayan. Pero alam mo to. Happy tayo ngayon. Sige. Ayan. Para po sa nag-request. Kunin mo muna yung kumakanta doon. Once again, happy New Year to everybody. Ate Mayan, puputok na! Try ko lang po To all friends, meet again, wearing all the faces Pa, tapos and talking about
duele. Hindi ko alam ang version na ito. Ayan. Baka iba. Alright, ito yun. Mami, happy New Year to all! Ang hirap mag-isa ko lang. Come on! It's our last time for this one. Ayan, baka meron po kayong mga request. Wag po kayong mahihiyang mag-send.
Gucci, Gucci. Ooh la la. Gucci, Gucci. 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 Darling, say that you love me. Say you want me. Say you want me. Say you need me. You're all I have, and I need you so. I'm gonna let you go, 'cause you're all I need. Now listen to my heart and to see. So darling, say that you love me. Say you love me. Say you want me. Say you need me. Woo! Ooh la la. Good day, good day. Ooh la la. All right. Come on, music, play.
Ramon. Yan, lalaki, Ramon. Ayan. Happy birthday, guys. Yan ang mga kaprobinsya. Ito na, pipili na kami ng kakainin namin. Shoutout po sa inyo lahat, mga kaprobinsya. Salamat nyo nag-subscribe sa YouTube channel ko. Mga viewers ko, maraming salamat po. Mga kaprobinsya, dito na kami. Happy New Year po, mga kaprobinsya. Dito kami sa Daluyod Food Park. Yan. Binmaley, Pangasinan. Ito, ganun yun eh. Ano yun sa'yo? Ha? Sa'yo? Pag-tasting. Ha? Hindi na yan? Pork tasting. Ano kay Dede?